Hello ulit sa inyong lahat at welcome ulit sa Killswitch Playground. Ang pag-uusapan naman natin ngayon ang refinement. Shoutout nga pala kay MSK ng S17 Black Swan. Nasa EU server din siya. Siya ang nagsuggest nung talent video sa katong video na to. Salamat ng marami sa pag-support ng channel. So umpisa na natin. Bali makikita yung refinement dito sa gear. Tapos refine. May dalawang klase ng refinement. Yung una, nakafocus sa player versus environment o PvE, Dragon Slayer. Yung pangalawa, nakafocus sa player versus player o PvP, Warmonger. Bale yan yung dalawang klase. Kailangan, bago natin siya makuha, kailangan natin ng mga emblem. Bale yung PvE emblem nakukuha natin sa activity chest, sa level 80 to 89 activity chest, sa Oshios Blade, yan yung world boss ng level 80, saka sa Bronze Hard at Nightmare Light, doon natin siya nakukuha. Yung BG emblem naman nakukuha naman sa cross server battle, sa Day of Liberty, Snow Moon Battleground from level 80 to 89. Medyo mas mahirap maipon tong BG emblem na to kasi ang alam ko 700 siya weekly. 700 lang siya weekly. Mas mabilis tong sa player versus environment. Kasi sa Oshios Blade nakakakuha ka ng 10 pieces sa pagkakalam ko bawat kill mo sa kanya. Tapos kapag nag-run ka naman sa Nightmare nasa 100 yata. Kaya mas mabilis. O 200, di ako sigurado. So ayan. Tapos kapag nakakompleto na tayo, makukuha natin yung pwede nating exchange yung emblem dito sa NPC na to. Yan. Bale sa BG emblem kailangan ng 600 para dun sa unang set. Itong Blood Purifier 1 saka 2. 600 sa isa. 600 din dito sa pangalawa. Bali kailangan 1,200. Saka sa pangalawang set naman, itong apat na klase. 1, 2, 3, 4. 400 each. So kailangan dito 1,600. Bali kailangan ng 2,800 lahat-lahat. Ganon din sa PvE. Ganon din ang requirement niya. Yung unang set 1, 2. Tapos 1, 2, 3, 4. I-discuss muna natin tong sa PvP o Battleground Emblem. Bali, kapag kakaumpisa mo lang, ang unahin mo dito, ang pinaka-useful dito itong unang set. Ang inuna ko dito itong Blood Purifier 2. Yan ang inuna ko. Kasi nakafocus siya sa HP, physical attack, or magic attack. Tapos may smite saka toughness. Bali itong smite na to, yan yung critical rate. Tapos sa Blood Purifier 1, naka-focus siya sa HP, smite saka toughness lang. So itong inuna ko dito, Blood Purifier 2, sinunod ko tong 1. Kapag yung nakuha ko na yan, sinunod ko naman tong nandito sa pangalawang set. Nag-umpisa ulit ako dito sa pinaka-huli. Yan. Para medyo kumunat ako. Nakafocus yung pinaka-huli sa physical attack or magic attack, magic def, toughness, delay resistance, saka slow resistance. Para may survivability tayo sa PvP. Katapos yan, sinunod ko na to. 3. Kasi meron na siyang smite, delay effect din sa freeze resistance. Pababa ko siya kinuha. Tapos tong 2. Wala na kasi tong physical attack kaya ko to hinuli tong 2 sa kawan. Meron lang siya HP, magic def, toughness, dodge, saka aerial resistance. So, ganun din to. HP, physical def, smite, hit level, saka down resistance. So kapag nakafocus ka sa damage, unahin mo yung 2, Blood Purifier 2,
Sa Blood Purifier 1. Tapos sa pangalawang set, 4, 3, 2, 1. Sa PvE emblem naman, ganun din. Inuna ko yung Blood Summoner 2. Kasi nakafocus siya sa physical attack, sa HP. Sa 1, critical naman, saka attack penetration, sama mo na HP. Tapos dito sa pangalawang set, inuna ko yung Healing Peak 3. Yan. Kasi nandito yung multi-strike, saka physical attack, saka HP. Tapos sinunod ko yung Healing Peak 4. Kasi hindi ko naman masyadong kailangan yung CDR. Pero mayroon pa rin tong physical attack. Katapos nung 4, sinunod ko tong 2 para sa attack penetration, magic def, saka healing peak 1 para sa crit level, sa physical def. So ayan, sa PvE emblem, unahin yung Blood Summoner 2, Blood Summoner 1, healing peak 3, healing peak 4, 2, tapos 1. Kapag nakompleto nyo yan, may bonus para naman sa talent. Diyan natin nakukuha yung points. Nakukuha natin yung points ng talent dito sa refinement. Bali, ang ginagawa niyan ito. Yan. Itong unang dalawa na to, yung Blood Summoner 1 saka Blood Summoner 2, ang bigay niyan, isang piraso, 2 talent point. So, 2. So, bali 4. Kapag meron kayong dalawa niyan, plus 2 ulit. So, bali 6 na. 6 na points ang pwede nyong may lagay sa talent. Dito naman sa pangalawang set, 1 point each. So, 1, 2, 3, and 4. Tapos, yung set niya, yung kapag meron ka na nung 4, ang plus 2 ulit. So, in total, plus 12, lahat ang pwede mong talent. Bale, depende sa level mo, merong free na points. Sa akin, nakalagay lahat dito. Click nyo lang to. Itong dito sa talent points, sa lower left. Click nyo yung mata. Lalabas yan. Bale, yung level base, may 6 points kayong libre. Tapos, kapag kompleto na yung plan, 12 points. Hindi siya nagpapatong. Kapag kompleto mo na yung Dragon Slayer plan ng 12 points, tapos na kompleto mo yung Warmonger plan ng 12 points, hindi siya maging 24 points. Sayang nga, akala ko din nung una ganun. Isa lang siya. 12 points lang ang... Bali, 18 points lang lahat ang pwedeng may dagdag dito sa talent. Habang nag-increase tayo ng level, na dadagdagan naman eh. So, ayun. Ayun na ang in-depth guide para sa refinement. So, thank you ulit sa panonood. Please like, share, and subscribe.